Hi guys, Carlos nga pala ulit ng unboxing and everything. Sa video na to, i-compare natin yung TP-Link EAP110 outdoor sa Compass EW71 version 2. Etong TP-Link EAP110 outdoor, ito yung nakaraang in-unbox ng misis ko. Okay, kung gusto nyo mapanood yung mismong mga laman or yung mga accessories na kasama dito sa EAP 110 outdoor, lalagay ko na lang sa description. Okay, ngayon ito yung mismong EAP 110 outdoor. Ayan, ito siya. Okay, ngayon ang gagawin natin is i-mount ko siya, okay, sa tabi ng Compass EW71 na gamit ko. Version 2 yun guys. Okay, and para makita natin kung sino yung mas malakas yung bato ng internet at signal. Okay? Okay guys, by the way, di ko sure kung matetest natin yung range kasi dito sa area ko ay malalaki yung mga bahay. So mga matataas sila tapos puro sementado. So if ever na ilalagay natin to kasama yung EW71, so magkakaroon ng mga blockage. Pero tatry ko gawa ng paraan if ever mas itataas ko pa yung mismong lagayan kung sakali. Okay guys, ito na i-mount ko na yung ating TP-Link 110 outdoor kasama yung Compass EW71 version 2. Okay, ayan, mapapansin nyo napakataas ko siya nilagay, tsaka yung mga bahay na nakapalibot sa area ko. Ayan, puro pader sila. Okay, so medyo mahirapan tayo pagdating sa range, kaya tinaas ko. Okay, ito naman yung pwesto niya sa baba. Ayan, so tara, mag-test na tayo.
yun guys, yun na yung result ng ating test. Nasa sa inyo na lang kung ano ang gusto nyong gamitin. Okay? Pares naman sila okay. Ayan. So, nakadepende pa rin talaga sa area nyo kung sakali. Kasi hindi lang basta mga bahay yung pagbabasehan pagdating sa mga ganyan. Tulad ng channel, yan, pwede rin dyan. Tsaka kung gaano ka-crowded yung area nyo pagdating sa mga signals. Okay? So, dito na magtatapos ang ating comparison between TP-Link 110 Outdoor at Compass AW71. Okay? Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, unboxing and everything, subscribe na. So, ayun lang. Maraming salamat.